Hoy, Kiko! Agring ka man! Hoy! Apay aya, nanang. Una yung tikastala nga man nakaturog. Nakanganga ka nga gururok. Sana ka nga to ti may sasakam. Apay aya. Istorbo kayo iti pan naturog mo. Una mo itong tikasta posturaan. Nagalas na itsuram dita nakaturog. Apay aya. Ring kayo aring. Kasano, nakasapsapa pa'y laang, hamat maturog ka manan. Di ka pa'y tumulong magkadag iti trabaho dito balay. Kuno iti talon na kuma. Padtrip kayo iti kastaw. Ultima gluto, di ka pa'y makaluto mo. Diyan nga rin mo taglutaw. Ay na, di ko aya. Laklakayan kan, ngam di mo pala mo tagluto. Kasano no mga asawa kantun. Ay, jak to mga asawa. Kasakit to ulo na ita. Mga asawa ka kay din. At no masursurong tag trabaho.